Ay, let's ayusin mo, naka-video ka eh. Kaya ka na bomba ka. Ikaw naman din, nag-ako. Ano? Nasaan, sabi ko, nandun ako, wala. Hoy, wala kang sinabi, alam mo ako. Sabi ko, laro tayo bukas. Pencil. Papo, Eric. Hindi na po ko kapanda. Ito mag-export ka. Ayun mo lahat sila nag-work. Ano ko lang yung fighter? Mag-export ka. Wala na. Sabihin mo naman ako, puro ako may... Okay na yun. Basta ako nagbubuhat, hindi ganun yun. Naka-broad ka pa. Ayun nga, last ko na gagamit. Kaya rin. Wala pa ako kasi kasabi na Pencil. Saka baka parang gayahin mo, dapat nasa likod ka. Like, Sa likod talaga. oo, sa likod. Kasi mababa lang yung first. Saka, okay, kasi na malambot ka. Hindi pa rin sa kuya lang, hindi ko naman pansin. Ano po yung ano yung HP? Yung Brody. Ginaya ko yung mga... Ano sabi mo? Hindi, ginaya ko yung mga... Ayusin mo, Les, may may day ka. Ano yun? Les. Mahalo na, hindi ko malambot. Pero, kampi na yung dami. Ano? Brody? Hindi, yung ano... Yung build niya. Oo, konti matibay lang. na. Pero matuloy ba? Oo, Yung sa akin kasi... Year daging ba? Wait lang. Yung lang ito, kapag ito tayo sa lahat, yung gano'n na yung kapag. Parang ito na hindi nababawas. Oo, kasi si Brody kasi, sobrang sakit na niya. Magano ka na lang. Yung ba yung Brody na yun, nainis ako sa Brody na yun. Yung Brody. Ang lakas ng damage. Eh, di ba? Pero manipis lang siya. Parang manipis lang. Neta ngayon si JJ, no? Hindi. Neta yun. Hindi ko alam. Ba't pala pinipix yun? Magic chess nilalaro ko eh. Saan? Saan siya binitik? Sa RG. Saan lang game? Sa'yo? Hindi, Nagdidripan ka. Kanino? mga pro player, mga tao sa mga lives. Baka confident sila. Confident sila na ano. Kahit ganong style yung gagawin nila. Pagpainis lang yun eh. Nasa akin yun. Oo? Hindi ko alam. Tinry ko siya sa ano, acid. Iba kasi yung meta sa Pilipinas eh. Meta nga, may bobo. May toxic. Hindi mawawala yun. Mas malala nga doon talaga sa ibang bansa eh. Kasi Indonesia nga, ano eh. Zilong nga, meta nila eh. Kaya masakit ang siya. Hindi pwede naman. Yung ganun pa lang yun, yung pagka... Hila lang ganun. Oo. Naguhukay na. Ang tutuhog. Hmm. Pogi naman! Di ba gusto ko? Level. Pwede rin yan? Eh? Ayun, yun. Kunwari, bilis. Sorry, Kala nyo makakalusot kayo. Kaya nga. Bakit? Para sa my day daw. out na. Out! Sayang. Bakit? Really? Yun yung my day niya. No? Welcome to my vlog. Joke lang. Realme 6 Pro yan. Hindi ko alam. Ano? 6 Pro. 6 pa lang. Ay, Ben? Ay, 6i yata. Shoutout. Shoutout sa mama ko, nasa TV na ako. Shoutout sa naliligaw po ako.
Shoutout sa girlfriend ko. Ay, grabe. Buti pa. Sana all. Okay lang. Paano na siya? Wala akong makitang magandang shot dito sa mga to, ha. Naka-video ba yung buo? Oo. Hindi, si Les lang. Ang ganda kasi yung smash niya, kaya binibidyo ko. Eh, imama-ID ko siya. Para pag minanood, akala ko. O, parang may smash niya. Pag nabigyan siya ng set. Oo. Umpire ka line shot. Hindi pa, Les. So ito po si Sir Einstein na matagal nang natigil pero lumalaban pa rin. Ito si Lias ito si Kenneth, ang taga-tira sa mata. Lias, edit mo to, tapos kayong apat mamaya video mo. Hindi, yung mga magagandang shots.